Iyan, magandang hapon mga boss. Live po tayo ngayon. Ayan, no? Naghihawa ko ng talong. Tortadong talong. Ayan, mga boss. Masarapin to mga boss. Tortang talong. Ayan. Tanggalan ko muna ng balat para masarap. Ayan mga boss. Iyo! Sarapin yan mga boss. Iyo! Shout out sa mga ina ng tahanan na nagluluto ngayon. At mga single dad na nagluluto din. Katulad ni Bicolano Boy. Ayan. Shout out sa inyo mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Ayan, shout out. Ayan mga boss. Masarapin to mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Shout out. Ayan mga boss. Ayan, shout out sa inyo mga boss. Iyon. Malapit na. Shout out sa aking mga pamangkin na nandyan sa Bicol. Yan. Yung mga nagagandahan at nagwagwapuan kong mga pamangkin. Mga kamag-anak. Yan. Shout out sa inyo. Shout out sa mga nagagandahan kong mga kaagaw dyan sa Cebu. Yan. Shout out sa inyo. Ayan. Bicolano Boy po lamang nagpupugay sa inyo mga agaw. Yan. Kasabot man ako ng Bisaya, Gamayra ang sabot ng Bisaya, ani Bicolano Boy. Iyan mga boss. Shout out sa lahat ng nanay na nagluluto ngayong hapon ito. Yan. Ayan mga boss, malapit na. Thank you sa mga pumipitik sa aking munting live. Ayan. Mag-iwan na lang kayo ng bakas dyan para makatulong kayo kay Bicolano Boy. Ayan. Thank you.